Dito kami guys sa Taipo, sa may Tulips Park. Hindi ko alam. Sa White House. This is a beautiful one, guys. Subscribe to her Facebook account. Ito po yung White House sa Taipo. Ito. White House. Yan. Sabi ko lang nun. Nagbangka? Naka-close? Filter. Dito kami guys sa Malacanang Palace. White House. Ay, Malacanang. Dito kami Malacanang. Gusto ko magbangka kaya lang bawal yata. Dumating na yung mga bisita namin, guys. Nandyan sila, oh. On the way na sila. Nandyan na sila. Andiyan na sila. Sila yung mga bisita. Saan pa Ayan. galing? Special kayo kasi kaya inantay kayo.
Ilocano, Kanaway. Ang ibon na yan, Kanaway sa Ilocano. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog. Nasarap yan, Lex. Sarap yan iprito. Tikman mo na, tay. Ba't ang ganda kalahati lang yung tubig, no? Kaya nga. Ba't dyan lang yung sige? Ihi yan. Tubig yun? Ilagyan ng chlorine. Yung tubig guys, ganyan oh. Dito ang linaw tapos doon pang may sabon. Mga ibon. Yung ginamit dyan. Tara na, makalakad lang. Parang french fries. Na barbecue. Dito dito, Lex. Matagal ba ang buhay nito? Oo. Mahal pala na ito. Pwede mo benta? Yung 80. batuhin mo, Alex. Batuhin mo para maglakad. Para nga